Pag kinain natin ito, it is best partnered with coffee or milk or tea. But for today's vlog, meron tayong milk na nilagyan natin ng Ovaltine. Hi guys! Welcome back to my channel! Please don't forget to subscribe! Lagyan natin ng Ovaltine. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! For today's vlog, mayroon tayong panibagong kakainin. Ito siya. Ito. So, familiar kayo sa ganitong bread? This is actually Pande Coco. Pande Coco. So, sa pangalan pa lang parang Spanish-inspired bread. Spanish-inspired bread. This is actually originated from Central America and Honduras. And this kind of bread is introduced by the Spaniards, of course. Kaya nga Pande Coco is Spanyol na Spanyol yung pangalan. And pag sinabi nating Pande Coco, this is a soft and fluffy bread at mayroon siyang feeling na sweet coconut. Perfect for dessert or pang merienda pag ginugutom ka. And pag kinain natin ito, it is best partnered with coffee or milk or tea. But for today's vlog, meron tayong milk na nilagyan natin ng Ovaltine. This is not a sponsored vlog actually by Ovaltine. But of course, Ovaltine yung ginagamit natin. Meron din tayong banana, tatlong banana on the side. So, gagawin nating speed eating challenge or baka i-bash nyo na naman ako. Kainin natin. Kain tayo dire. Tara, kain. Nag-kill not the Jikwana bread na. Kasi it is freshly baked. Nung binili natin, mainit-init pa siya. Anong feeling niya guys? Oh. Sweetened coconut. One. Until now. May mga St. Martin Bake Shop ba sa inyo? St. Martin Bake Shop is well known for bread.
Shout out sa mahilig sa Pande Coco dyan. Shout out. Mabigat sa tiyan guys ha. Because of the soft and fluffy bread, madali kang mabusog. 2, pang 3, pang 3. Tapos, may tanong sa kwan, sa Pinoy henyo, ilan yung butas ng Pande Coco sa gitna? Di ba makikita mo yung mga butas? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 yung holes doon sa gitna. Hindi ko alam kung standard yun na butas. Ano yung feelings niya guys? Oh. Yan. Yan yung sweetened coconut. Parang nakaamoy ng matamis yung mga langgam eh. O maatak sila kaagad. Umaatak sila kaagad. Actually, I'm not a big fan of breads. But again, just to surpass your comfort zone, kain ka ng bread. Very soft yung buns. Mag-kill nut. Amulatan na itire. Pag na-kill nut. Malagkit. 4. Pang 4. Pag mga ganitong eating show, hindi mawawala sa kwan. Last part ng ang vlog, ang pag-shout out. Shout out. Shout out to all our legit and organic friends in the whitey world. Mega love shout out to all of you. Thank you for supporting my channel. Shout out to the members, admin, and founder of Team Patusok. At sa lahat ng mga teams na kasama sa team marathon, premier marathon. Nauban na tayo sa Pande Coco. Nakakabusog. Kaya na muna tayo ng saging. Para may kwan naman fruits. Init. Ang init. Umagang init.
So, ang natitira na lang guys is 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. And I feel full. So, tapusin natin yung pagkain ng Pande Coco. I-close natin yung deal sa 5 kasi 4 na yung nakain natin. Pero, full na yung feel ko full na ako. For those who are new to this channel, please consider hitting that subscribe button. Eto na naman tayo, no? Hindi nawawala. Like, comment, and share this video. And of course, the notification bell, don't forget. Para pag may bago tayong uploads, manonotify po kayo. Ang init kasi yung milk na may Ovaltine. So nga, kaya pansin nyo, pinagpapawisan tayo. Ewan ko, nature ko na siguro yung pag kumakain talagang pinapawisan or mainit talaga yung weather. Sobrang bigat guys sa tiyan. Kaya 4 pa lang kanina yung nakain ko, busog na ako eh. But we're closing this vlog to 5. Kailangan 5 yung makain natin. Pero ang lalaki oh. Ang lalaki. Tapos mabigat pa sa tiyan yung bread. Yes, I'm done. So dito na nagtatapos ang ating vlog for today. Thank you so much sa pagsama sa akin sa pagkain ng Pande Coco. Hanggang sa muli guys. Bye bye!